Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Bakit na naman tang? Ay, pues teka, masakit sa tinga pinagagawa mo. Tang, alam mo naman ang gawain natin dito sa programang EDSA ang mambulabog, mga halukay ube sa lahat ng mga nakikinig sa atin. Hindi pwedeng inaantok dito sa programa! EDSA! Tama mga kabisyo, oras pa natin 5:32 on the clock. And you are still locking in right here on Metro's Numero Uno. We're 90.7 Love Radio, broadcasting live across City by the Bay hanggang alas 9. Lahat namin naman. Grabe na ito si Insan! Mekos-mekos na natin yung Insan! Sobra-sobra na Insan ha! Mekos-mekos na yan! Tornado! Ano? Oh, mas matindi pa sa kape, di ba? Yan ang tama ng programang EDSA! mas matindi pa sa tama ng kape. Mas matindi pa sa baho ng utot. Mas matindi pa sa amoy ng kilikili ng katabi mo ngayon. Mas matindi pa sa hininga ng kausap mo ngayon. Ay, teka lang. Napaisip siya. Sabi niya, ay, paano nalaman ni Diego mabaho hininga ng kausap ko? Ay, abaw! Maloy ka! Ang saya-saya! Clap your hands! Ay, grabe! At ikaw naman, wala nang iba pa. Ikaw naman na medyo malalim ang iniisip. Ha? Ikaw? Oh, no! Ano bang masakit sa'yo? Sakit sa ulo? Pwede kang bumili ng gamit sa sakit sa ulo. Sakit sa tiyan? Pwede ka bumili ng sakit sa tiyan. Para sa lupot. Para sa imong bugrit. Sakit sa ngipin. Pwede kang bumili ng mefenamic acid. Pero yung sakit sa bulsa, wala tayong magagawa. Wala ka na mahimo, boards! Mambal ko lang sa imo. Kung sakit sa ulo, pwede ta ka mabuligan. Kung sakit sa tiyan, pwede ta ka mabuligan. Kung sakit sa ngipon, pwede ta ka mabuligan. Pero kung sakit sa bulsa, ang mahambal ko lang sa imo, sa luha! Ang saya-saya! Clap your hands! Oh, maluhoy ka. Kaya kung sakit mo sa bulsa, pareho lang palata. Sige! Party! Yo! Party! Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Amuyin ang kamay mula sa lubot. Anong amoy? Anong amoy? Ibaho!
Wag na naman! Oy, maraming salamat sa mga kabisyo po nating nakatutok sa atin. Sa atin ngayon dito sa 90.7 Love Radio. At syempre, kayo ding nanonood sa ating Facebook Live. Thank you! Love you all! Salamat sa mga pumupuso-puso at sa bagong sakay na pasahero. Ikaw, wala nang iba pa. Hulaan mo ngayon sa katabi mong pasahero dyan kung sino ang snatcher. Let's go! We got Summer 69. 36 after 5. Yeah! Yeah!